Samantala, walang putol-kuryente ipatutupad sa Western Pangasinan. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Alinsunod sa direktiba ng Energy Regulatory Commission, ipatutupad ng Pangasinan 1 Electric Cooperative ang suspensyon sa diskoneksyon ng kuryente sa lahat ng apektadong residential at non-residential member consumers sa billing month na Nobyembre at Disyembre ngayong taon. Ito ay base sa naging deklarasyon ng State of National Calamity noon pang pananalasan ng Bagyong Tino na nag-aapekto sa kakayahang makapaghanap buhay ng mga residente. Ayon sa pamunuan, mayroong flexible payment option sa mga kabahayan na hindi higit sa 100 kWh ang konsumo kada buwan na maaaring ipagpaliban ang pagbabayad o 2 equal installments. Paalala rin sa mga member consumer ang pagkikipag-ugnayan sa opisina para sa anumang paglilinaw sa mga electricity bills. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.